everyone, and hello mga kacharot! Welcome back again to our YouTube channel. For today's vlog mga kacharot ay nakikita nyo to sa aking harapan yung aking tatlong variety ng putos. Mayroon ako ditong marble queen, golden putos at yung ating enjoy. At dahil sa umulan ay mabilis silang lumago. Ayan, kasi tag-ulan na tayo ngayon. At yung ibang mga dahon niya ay kinain ng mga uod. So, kailangan natin siyang i-repat dahil maliliit na yung pots niya. At saka, mahaba na siya. Ayan, nag-trail na siya. So, lalagyan natin siya ng kukupol na paggagapangan nito. So, ito yung ating vlog ngayon mga kacharot. Pero bago ang lahat, bago natin simulan ang pagre-repat ay syempre kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo kung may mga bago akong upload videos. So, ayan, thank you so much din sa lahat ng aking mga channel member pala, and thank you so much sa aking mga super chatter, at thank you so much din sa lahat ng aking mga followers sa Facebook at sa YouTube. Ayan, thank you so much. At syempre guys, huwag nyo din kalimutang i-like ang aking FB page, Lens Beauty din. Ayan, thank you so much sa inyong lahat sa lagi nyong pag-support sa aking mga videos. And let's start mga kacharot. So, kunin ko muna yung paso natin. Ito yung ating gagamitin, yung ating paso na 3 piraso, dahil 3 variety din yung ating, at saka yung panali natin mamaya kapag nilagyan natin siya ng, hindi ko alam kung saan ang butas nito. Kaya nabutasan ko na. Pangit yung pagkabutas kasi wala siyang butasan. Wala siya, ano ba yan? Matigas yung ilalim ng paso. So, ito yung ating lupang gagamitin. At ito yung paso na ating gagamitin. Lagyan muna natin siya ng lupa. At unahin natin tong ating marble queen na ang ganda na. Nabili ko lang ito mga kacharot is isang dahon lang siya. Sobrang liit. Yung parang wala pa siyang ganito. Yung parang kakatanim pa lang. Ngayon ay sobrang laki na niya. At nabili ko to nung last year ko pa to nabili. Kailan ba to? Nung November. Ayan. At syempre hindi na natin tatanggalin yung lumang lupa nito kasi malago naman yung lumang lupa nito, at or maganda naman siya. So ilalagay lang natin dito at dagdagan natin siya ng lupa. Ito yung mga halaman na perfect sa mga beginners na gustong maging plantita. Sa mga bagong mga gustong magplantita dyan, ito yung mga halaman na hindi masilan alagaan. Napakabilis alagaan ng halaman na ito mga kacharot. So dito natin siya papagapangin. Ang ginamit kong lupa dito ay
rice hull, at compost soil, and vermicast. So, ito yung ating pangalawa. Ang ating ininix ay yung ating golden putos. Yung ating golden putos ay 2 paso ito mga kacharot. Kailangan natin siyang pagsamahin dito kasi para mayabong or makapal siya. Isama na natin yung kanyang old na soil dahil okay naman yung lumang soil nito. At para hindi na rin magalaw yung roots ng ating halaman. Mayroon pa akong isang golden putos doon na mahaba na rin siya, nagtitrill na din. Gusto ko siyang ilagay sa hanging pots para yung pagtubo niya is pababa naman. Isasabit ko siya sa bubong. At syempre para maganda yung ating yung ating mga putos ay kailangan natin siyang kapag mahaba na siya, ibalik ulit natin pababa para maging mayabong. So, ayan na, mga kacharot. So, ito na yung ating last, yung ating enjoy putos. At, putos, char. So, ayan, malago na rin to. Ito pala, hindi ko to binili kacharot. Binigay lang to sa akin ng aking mabait na kapitbahay. At ito namang golden putos ko is sobrang tagalan nito sa akin. Siguro mga nasa 5 years na to sa akin. Pero yung iba ko is, yung mga luma ko, tinapon ko na. Ito is bagong tubo na to. At ibinigay sa akin to ng aking hipag noon. Ayan. Noon talaga ay mahilig na ako mag-alaga ng mga halaman. Kaso hindi ko alam yung mga ID nila or yung mga scientific name. Ang alam ko lang is kung putos, walang yung mga, halimbawa, enjoy or marble queen, mga ganyan. So ngayon ay kailangan nating alamin ang mga bagay-bagay. Charot! So, ayan, tamang-tama lang yung lupa na ginawa ko mga kacharot. Saktong-sakto lang talaga siya. At ang ganda nitong paso ko kasi medyo malalim siya. Yung paso ko na to ay binili ko to is para pagreripatan ko sana ng aking kalidyom. Binili ko to nung nakaraan pagpunta ko nung Robinson. Kaso, inuna ko to ng ripat kasi pinagkakainterisan ng uod. Nakasabit kasi to doon sa aking ano ba tawag doon? Parang screen. So, kasi tag-ulan na ngayon, kaya tag-uod na rin.
Kaya inuna ko tong iripat dahil prone siya sa uod doon sa pwesto niya. Kaya ngayon, ililipat ko na to siya sa plant rack. Para hindi siya kainin ng mga insekto. Char. Mga insekto. So, ayan. Kapag yumabong na to, ang ganda nito tingnan. Ayan, tingnan nyo yung isang dahon ng aking marble queen, oh. Kinain. Ito din, oh. Pag hindi mo siya nabantayan, nakuubos. Minsan, tipaklong yung tumitira, eh. Ito, oh. Kita nyo ba mga kacharot? Hindi yata nakikita. Ayan, oh. Ubos yung dahon. So, ito na yung ating tatlong variety ng pothos. Ito yung ating enjoy pothos, marble queen, at yung ating golden pothos. At sa mga gustong mag-alaga dyan ng mga, or yung mga baguhan pa lang na nag-aalaga ng mga halaman, ito yung pinakamagandang at mabilis alagaan ng mga halaman, mga kacharot. Dahil hindi siya masilan, mabilis lang siya. Basta dilig-diligan mo lang siya. At gusto niya ay laging basa yung kanyang lupa. Ayan. So, ayan mga kacharot. Thank you so much. Sana nag-enjoy ulit kayo sa aking vlog ngayon. At thank you so much din sa walang sawa niyong pag-support sa aking mga videos. And have a blessed day everyone, and happy blessed Monday sa lahat. Thank you so much for watching, and see you on my next vlog. Siyempre mga kacharot, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo kung may mga bago akong upload videos. Thank you for watching mga kacharot, and see you on my next vlog. Bye bye. Nandito pala ulit tayo sa likod mga kacharot, kasi dito is nakatago tayo, so walang makakakita sa atin. Habang nagsasalita, baka sabihin nila yung mga dumadaan dyan, baka sabihin na, ano ba to, nababaliw na ata to. Charot. Bye bye, thank you so much.